mangital ka kay to'y puso. Biyag ko ito rayam to, ingganat tumpatanan ko. Awatin me kay to'y ayan, ikutan kay to'y puso. Kauray into'y kaano, biyag ko saan kanto nga agwindo. Daytoy nga aldaw pinay-dari, puso-puso kita gundi. Tapos ang hanap tali ayan, tumpal daytoy biyag inakiyawan. Sikat di amin ko, mangital ka daytoy puso. Biyag ko ito rayam to, ingganat tumpatanan ko. Awatin me daytoy ayan, ikutan daytoy puso. Kauray into'y kaano, biyag ko saan kanto nga agwindo. Daytoy nga aldaw pinay-dari, puso-puso kita gundi. Tapos ang hanap tali ayan, tumpal daytoy biyag inakiyawan. Daytoy nga aldaw pinay-dari, puso-puso kita gundi. Tapos ang hanap tali ayan, tumpal daytoy biyag inakiyawan. Tumpal daytoy biyag inakiyawan. Sa dinuman di ayan mo biyag ko, kaya't ko kumaenta nga ipudno. Sika kanayon di arapa ako, ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko. Sa dinuman di ayan mo biyag ko, kaya't ko kumakenka nga ipudno. Sika kanayon di arapa ako, ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko. Uray pa'y aglabas man nitawid,
ikariken ka nga si kalae di kan masursuro biyago alipate uray pa'y adda aktun ijay tanem. Yan, para po ko dagiti padak ng Ilocano. Ito yung ako dyan request ko nga sikat via Sir Rudy Corpus po. Yan, so palike and share po dito nga video tayo. Thank you so much po. Sa dinuman, ayan mo biyag ko. Kaya't ko kumagen ka, nga ipudno. Siga ka na yun, arapaap ko. Ket di kanto mapukaw ito'y lagip ko uray pa aglabas man ni dawe ikariken ka nga si kalae di ka masursuro biyago alipate uray pa adda aktun ijay tanem uray pa